Ayan mga chief, puntahan natin tong bahagi ng ginagawang mega project ng gobyerno. At i-update ko kayo kung ano na yung development nito, kasi last 2023 pinuntahan natin to, hindi pa siya gaanong lahat na semento, no? So may mga tulay pa dyan na hindi pa nagagawa. Okay, so check natin. Medyo marami lang ngayong ibon. Good luck sa pagpapalipad natin. Eto na yun, no? Ayan, dito, nagpalipad na tayo dito once. So check ulit natin. Ito ang Pinmali-Lingayen Bypass Road, isang mega project ng gobyerno na nagkakahalaga ng 2.5 billion pesos. Ito ay 4 lanes bypass road at hinahati ito ng concrete center island at may habang 6 na kilometro. Meron din itong secured bike lane at walk path or jogging area sa magkabilaang shoulder nito. Apat ang tulay na ginagawa dito. At ito ay tatawid sa ilog ng Basing River at Binmali River. Oo. Dati dyan ako sa baba. Dumaan nun dyan. Okay. Dyan o, dyan o. Doon. So, gawa na pala to. Pangalawang tulay. Ito yung aerial view ng bridge number 2 dito sa ginagawang Pinmali-Lingayen Bypass Road. Ang dumadaloy na ilog dito ay ang Basing River. Hindi pa yata pwede. Naka-on pa yung atin. Hindi pa. Ayan, no. So dati pwede dito dumaan. Diyan sa baba. Sinarado pa nila. Bawal pa yata. Check na natin dito ay. Wala na, dati kasi nakaganon yun pa yan dyan. So ngayon, wala na, kinat na nila oh. So dito na lang talaga yung daan. Ang nasabing bypass road ay kumukonekta mula Bahay Intersection sa May Lingayen hanggang sa Barangay Biok ng Binmalay. Ang proyektong ito ay pinangunahan ng dating 2nd District Congressman at ngayon kasalukuyang Mayor ng Lingayen, walang iba kundi si Honorable Mayor Leopoldo Batawil. Ang nakikita nyong aerial footage ngayon ay ang skyway o ang overpass dito sa may bahagi ng CSI Lingayen. Makikita nyo dito na meron din siyang point of exit and entry sa magkabilaan. Yung sa kanan ay papuntang Lingayen Town proper at yung sa kaliwa naman ay papuntang Labrador at Bugalyon. Dito naman banda sa bahagi ng video ay makikita nyo ang bridge number 4 na kung saan ay kasalukuyan pa rin yung kanyang construction. Sa gawing kaliwa naman ay yan yung papuntang Baay Lingayen na palabas sa Labrador at sa Bugalyon. Ang ilog na dumadaloy dito ay ang Basing River
part pa rin ito ng Basing River. Sa bandang unahan naman niya ay ang Agno River, which is makikita nyo dito yung Lingayen Gulf. So ayan, kung mapapansin nyo, yung bridge number 4 ay kalahati pa lang yung nasesemento. Sa bahaging ito ng video ay pinapabalik na natin yung ating drone sa bridge number 3 kung saan doon tayo nagpalipad upang mapakita pa sa inyo ang ilang bahagi nitong ginagawang bypass road. At ito na nga yung bridge number 3 kung saan tayo nagpalipad at ito ay hindi pa passable, ngunit nasa 90% na rin siguro ang natatapos dito. Makikita nyo rin dito ang napakalinis at napakaluwang na Basing River kung saan may makikita tayong mga fish pen at fish cage na siya namang pinagkukuhanan ng hanap buhay ng mga taga rito. Napakalaking tulong ng proyektong ito, hindi lang sa mga taga Pangasinan, ngunit pati na rin sa mga turista na dumadayo sa lugar. Maiibsan nito ang traffic na araw-araw na nararanasan ng mga motorista mula kahabaan ng Route 55 o ang Lingayen-Binmalay-Dagupan Road. Mula ng Sangaan, Manat Bridge, hanggang sa Lucao District at sa poblasyon ng mga nabanggit na bayan. Malaking ginhawa ito sa mga motorista mula sa eastern part ng Pangasinan hanggang sa sentro ng kalakaran sa Dagupan, papuntang western part ng mga bayan gaya ng Labrador, Sual, Alaminos, hanggang sa dulong bayan ng Bulinaw at Infanta, Pangasinan. Ang nasabing bypass road ay phase 1 pa lamang ng proyekto. Dahil sa phase 2, dito naman gagawin ang construction of flood control, access roads ng mga nasasakupang barangays, at iba pang facilities na magagamit at ikakaayos ng lugar. Sa bahagi ng video na ito ay makikita natin ang bridge number 1 na kung saan ang ilog na dumadaloy dito ay ang Binmalay Bridge. Sa bahagi ng video na ito ay masisilayan na natin yung dulo nitong Binmalay-Lingayen Bypass Road na kung saan ito ay sa Barangay Biok, Binmalay, Pangasinan. Tanaw na rin dito sa video yung kabilang bahagi ng ginagawang bypass road. Ngunit bago natin yung puntahan ay ipapasilip ko muna sa inyo ang kalagayan ng Nansangaan Crossing. Ito ang Nansangaan Crossing, isa sa pinakabising kalsada papuntang western part ng Pangasinan. Araw-araw ganito yung sitwasyon. Dito nagsisimula ang pag-build up ng traffic, lalo na tuwing rush hour. Yang papuntang kanan na kalsada ay papuntang Barangay ng Biek at Barangay Kanawalan. Dito naman sa kaliwa ay ito yung shortcut papuntang western part na kung saan hindi ka nadadaan ng bayan ng Binmalay at Lingayen. Ito namang diretsong part na to ng kalsada ay ang papuntang bayan ng Binmalay. Dito mapapansin ninyo ang bumper to bumper na sitwasyon ng traffic. Sa kanang bahagi ay halos hindi na gumagalaw.
sa kaliwa naman ay maluwang pa. Ngunit pagtawid mo ng crossing ay makikita nyo naman sa kaliwang bahagi yung bumper to bumper situation at sa kanang bahagi naman ay umuusad na siya. Eto, try natin puntahan yung dun sa kabila. Check natin kung kaya pang paliparan. So, eto yung overpass. Check natin kung pwede pumasok. Yan o. Sa aerial footage naman na to ay makikita ninyo yung kabilang bahagi na ginagawang Binmaley-Lingayen Bypass Road. Ito ay part ng Barangay Pier papuntang Barangay Kanawalan naman. Itong phase of construction naman na ito ay siyang magdudugtong papuntang Dagupan City na dadaan sa Barangay Karael at Kalmay diretso ng Venecia Road. Abangan nyo yung update natin sa bahagi ng Dagupan City naman kung saan papakita ko sa inyo yung aerial footage ng Barangay Karael at Barangay Kalmay kung gaano nakahaba yung natatapos na daan doon at kung sementado na ba siya, na kung saan ang tansya ko ay nasa 6 na kilometro din itong haba nito mula Dagupan City sa may Venecia Road hanggang dito sa may Nansangaan sa Binmaley. Sana ay nagustuhan nyo ang binahagi kong video at impormasyon patungkol sa Binmaley-Lingayen Bypass Road. Hanggang sa susunod na biyahe mga chief. Muli ako po si Nardo. Hindi ko tunay na pangalan.